May naamoy ako. Pero wala naman akong makita. May naamoy ako kanina eh. Baka naman sariling amoy lang yun. Instead na kabuti mga kailyan, ito na lang. Oh, say-sayot. Grabing goyabano ito mga kailyan, oh. Pati dito sa baba, namunga siya. Ano ba to? Oh, andyan yung bunga niya dito sa babandang baba. Andyan na yung ugat niya, oh. Yo, what's up mga kailyan? Welcome po sa aking channel. Oh, nandito po ako ngayon sa Baguio City. Oh my God! Wow! Tignan niyo naman, ang daming pines, oh. De biro lang. So nandito po ngayon sa lugar namin kasi may importante po kaming sinadya dito. Then since yung asawa ko lang naman yung kailangan nila doon, ako naman take ko lang ng opportunity na makapag-vlog din dito. So makikita nyo po sa likuran ko yung maraming pines. Yan. Actually marami po yan hanggang doon pa sa may harap. So season po kasi ng kabuti, kaya try kong maghanap and mag-harvest ng kabuti. Hopefully may makuha ko. Samahan nyo ko sa paghahanap ng kabuti or yung uong na tinatawag namin sa Ilocano. Let's go! May makuha kaya ako. Kahit konti lang sana, may makuha naman ako. Kasi nagtanong-tanong ako kanina dun sa kapitbahay namin. Sabi nila, konti lang daw yung nakukuha nila. Pero try ko pa rin. So medyo masukal lang po dito mga kaindian. Yun lang yung kahirapan dito sa paghahanap ng kabuti. Talagang masukal yung daan. Wow! Nakakangawit. Diyos ko Lord, mukhang masisiro ako ah. Goodness. So yan mga kailan, try lang natin maghanap. Nung previous years, nung nakatira pa ako dito, may area na pinag-harvestan ako dito, kaya yun yung isosurvey ko ngayon. O samahan niyo po ako. Sana lang hindi naman ako mapahiya. My goodness. Whew. So sa pangungapol ng kabuti, ano po kasi yan eh, may pattern din. Kasi kung saan ka naka-harvest nun sa previous years, dapat yung area na yun din yung isosurvey mo. Saka yung dapat tandaan mo yung specific date na nakapag-harvest ka. 1 week before ng date na yun, dapat consistent na yung pag-survey mo dun sa area kasi maaring mas maaga siyang lumabas or mas late. Pero sa area, di magbabago yan. Kung saan ka nakapag-harvest, dun din sila tutubo. So, yun lang po yun. May dinaanan rin ng tao dito. Kaya, siguro may pumunta rin dito. So, yan mga kailan. Try ko lang pong hanapin yung punong kahoy na pinag-harvestan ko nung last year. Medyo may kahirapan lang po talaga yung paghanap talaga ng kabuti. So, kailangan talaga ng pasensya dito. Try natin maghanap. Hopefully mayroon. Kahit kunti lang sana. Ako galing kanina. Hindi ko na alam kung saan ako galing kanina. Naligaw na ako ah. So matagal-tagal kasi ako hindi pumunta dito mga kailyan. Talaga. Medyo mga 30 minutes na ako naglalakad dito. May naamoy ako. Maamoy mo kasi yung kabuti. Yung kabuti kasi pag medyo nag-start na siyang ma-decompose, mangangamoy. Pero wala naman akong makita. Ano ba yan?
May naamoy ako kanina eh. Baka naman sariling amoy lang yun. Wala, siraan yata ako ng bike dito. Diyos ko naman oh. Naku po. Wala akong makuha ang kabuti mga kailyan. Kuha na lang ako ng dahon. Dahon ng ampalaya. Saysayot. Yan mga yan. Masarap din mga yan. Kung wala man lang magpakita sa akin. Diyos ko naman oh. Please Lord. Dinamay ko pa si Lord. No. So ayan, talagang wala mga kailyan. How I wish na makapag-harvest ako para mas maganda-ganda sanang content, pero wala talaga. So hanap po tayo ng ibang area. So bali na dito po ako sa gilid ng highway. Kasi noon, may hinarvest kami dito sa banda dito. Sa gilid ng kalsada. Nakakatawa eh. May mga naglilinis kasi dito noon. So, habang naglalakad kami, nakaupo sila dyan sa may gilid ng kalsada. Tapos, yung isang kasama ko, nakita niya yung mga kabuti dito. Napakarami. Hindi namin alam. Sa mga naglilinis pala yun. Hindi naman nila sinabi. Pinanood lang kami nangunguha. Binabantayan pala nila. Pero hindi naman nila kami sinita. Nalaman na lang namin nung nakaalis na kami. Ano pa nga ba magagawa namin? Pero kung sinita sana kami, di hindi namin tinuloy. Siguro nahiya din sila. Kasi hindi mo naman masasabi na pag-aari mo yung kabuti kasi. Try lang po natin dito. Marami yung hinarvest namin dito. Sa part na to. Wala pa rin talaga mga kailyan. Talagang hindi pa tumutubo. Try natin dito. Sa part na to nakapag-harvest din kami na dati. Exit tayo. Talagang wala mga kailyan. So exit mo. So balik na lang tayo. Hanap ulit ng ibang area mga kailyan. Wala namang nakuha. So bali nasa ibang area na naman ako. Nagmotor kasi ako eh. Dati po kasi to daanan lang to ng tao. Makipot lang to. Pero ngayon hindi ko alam, sementado na pala oh. Hanggang dyan sa may highway din sa baba. Bali nandito kasi yung tatay ko. Kaya pinuntahan ko dito. Kukuha lang ako ng ibang mauulam. Dalang kabuti. Zero balance. My goodness. So yun po, hindi pa ako talaga nakatanim ng palay. Diyan pa yung mga binhi namin oh. Kasi walang tubig, walang ulan. Umulan man pero mahina. Hindi sapat yun para makapagtanim ka ng palay. Iba na talaga yung panahon ngayon. Hindi na tulad ng dati. Walang ibang ulam eh. Di manguha tayo ng iba. Yun yung tatay ko. I-spray. Makita. Pitan natin. Sipag ng tatay ko mga kalyan. Sila rin yung isang dahilan kung ba't ako nag-vlog. Kahit pa paano sana matulungan ko sila. Kasi matanda na sila eh. Trabaho pa sila dito sa bukid. Walang ulam, my goodness. So since wala akong nakuha, nakabuti, di hanap na lang ng iba. Ito na lang pagdidiskitan ko ngayon. Ito. Ito nyo ba? Ito yung tinatawag namin mga saysayot. Ayan. May talbos yan eh. Kaya pinagkunan din nila eh. May talbos po ito mga kanyan. Ito yung talbos nila. Ganyan siya. Masarap to. Ito na lang kukunin ko.
Wala, no choice. No choice, my friend. Sira rin yung pananim namin. Ewan ko yung tripod ko. Nandun sa motor. Sabay walang kukuha doon. Daming talbos, oh. Sarap to, mga kailyan. Ang kagandahan dito sa probinsya kasi yan, dito sa baryo-baryo mabubuhay ka. Ay, marami kang mapagkukunan ng ulam. Basta may kanin lang, okay na. Instead na kabuti, mga kailyan, ito na lang. Say-sayot. So, nandito na rin. Ma-expose ko na rin tong lugar namin. Yan. Yung mga kabayan. Malapit lang po kami sa bundok, mga kailyan. Bale, bundok na kasi yan. Yan. May mga burol dyan. Hindi masyadong makita kasi daming punong kahoy. Pero mga burol yan. Kung may time ako, papasyal ko kayo dito. Sa banda kasi dyan, may cave kami dyan. Oh my God! Wow! Gandang cave. Pero ilan lang yung pumupunta kasi medyo takot din akong pumasok. Kasi kakaibang kuweba yun. Kailangan mong gumapang para makapasok ka. Hindi rin pwedeng sabay-sabay, isa-isa lang. Tapos ang sobrang lawak ng loob. Minsan ko palang napasok yun. Dito sa banda dito, sa may baba, may mga batis din dyan. Tsaka ilog. So dito sana ako titira. Mas marami sana ako magagawang content, mga kailyan. Pero nasa bayan kasi yung trabaho ko ngayon. Mahirap naman na pabayaan ko yung kinabubuhay namin ngayon. Sama-sama matang. Makadaulag ta. Katay ko, mga kailyan. Sa hirap ng tubig dito, gumagamit na ng makina para makapagpatubig. Wala kasing ulan. Nun? Tam? Mun. Say-say-ut. Say-say-ut. Yung tawag sa Tagalog dito. Hindi ko alam. Marami kasi dito. Sarap to. Yung kabayan sa amin. Kahit pa paano, nag-improve na rin itong lugar namin. So yun, nakakuha na po tayo. Marami na to. Oh. Ito na po yung lulutuin kong ulam namin ngayon, mga kailyan. Uwi na po ako. Na makapagluto na, tanghali na kasi. Wala, pauwi na po ako. Pero napadaan ako dito sa puno ng goyabano, nakita ko. Tingnan niyo po yung mga bunga nila. Yung bunga niya. Oh. Pwede pala to. Nasa baba, oh. Hindi na makita na masyado. Ayan sila, oh. Oh. Grabing goyabano to, mga kailyan, oh. Pati dito sa baba, namunga siya. Ano ba to? Oh. Andyan yung bunga niya dito sa babandang baba. Andyan na yung ugat niya, oh. Namunga dito sa bandang baba. Pwede pala yun. Hindi ko alam yun, ah. Dami pa nila dyan, oh. Sa may kahoy. Sa bandang baba dito. Ngayon ko lang nalaman to. Oh. Hindi ko lang nakita yan, ah. Kakaiba ka. Dami rin pong goyabano kasi dito sa amin, eh. Pero walang hinog. Maraming bunga pero walang hinog, eh. Ngayon ko lang nalaman yun na pwede parang mamunga yung goyabano dun sa bandang baba.
Pero hindi pa siya hinog. Kunin ko yaka to. Pwede nang kunin to. Kunin ko na lang. Mga 2 days to 3 days mahihinog to. Daming bunga. Nag-stop. Dito na yung pipe. Nakita ka mo, yung cellphone din dito. May 3 itlog. Tanaman niya. Ano naman? Tapos na mga kailyan. Luto na. Siya tagluto mang vlog ko. Ganda ng dalikan ah. Mga kailyan, lagay na natin tong ating bangus dun sa na-overcook yung mantika. Nangitim na. Wala. Oh. Ito yung pangsasawag natin dun sa saysayot natin. Ang ganda ng dalikan namin, no? Kung kawaling na to, mas matanda pa yara sa akin to. Oh no! Nandito pa rin, no? Naluto na. Aray! Ito po mga prito. Mga 2 minutes. So yan, luto na po itong ating bangus. Okay yan. So, dinagay ko na itong kaserola natin. Ilamang tubig yan. Papakulo lang natin muna yan. And lalagyan natin ng bagoong. Ano ba yan? Akala ko naka-play kanina, hindi pala. So yan, nalagay ko pala yung bangus dito. Tsaka nilagyan ko ng bagoong. Akala ko naka-play kanina, hindi pala. Diyos ko naman, oh. Apo, gimas kamayang. Puro lang tibitsinan. Kung saan tibitsin po. So yun mga kailan, lagyan natin ng asim. Pag niluluto kasi ako ng saysayot, dinalagyan ko ng pampaasim. Kaya lagyan na rin natin. So yun, lagyan na rin ito ating dahon ng saluyot. Saluyot to. Kinuha ng nanay ko kanina dyan sa may bakuran. Sobrang dami naman to. Grabe naman. Lagay ko kaya lahat to. Para namang ulam ng isang batalyong sundalo to. Ayan po, nagugusin na natin tong ating saysayot. Ayan. Lagay na natin. Ang kagaling? Saan? So yan po. Takpan lang natin ulit. Then hintayin natin kumulo. Then luto na yan. Kabuti naging saysayot na lang. Pero actually, first vlog ko po to dito. Timing lang talaga na mayroon kaming sinadyang mahalagang bagay dito. Kaya nandito na lang din. Nag-vlog na rin. Ay importante kami kasing sinadya dito. Hirap ng buhay ngayon mga kalyan. Grabe. I never experienced this kind of hardship in life before. My goodness. Kala ko marami yan, konti pala pag naluto. Tama lang pala na nilagay ko lahat. May atin. Saysayot. Uong, naging saysayot. Manin! Manin! Hey!
Manin! Hindi kitang isilip na ah. Yes, mama. Nabangkat ya Kapoy. Ano ka sa mo? Nakatino to. Lala mo naka-face mask nga, naka-face shield. Tiilit na ako. May di kwarto na nga na. Ang palang na, wow! Mayat. Wow, may amot ah. Manin! Dakan. Na? Surprise. Mga naman, Ling? Basik sa putin na po. Sayang hindi kilaban. Hindi mo sunod. Ilocano ka palang tata dito eh. Nanti ulo na tang. Hindi na, Ling. Tara ba ma'am? Di Gigi si Tangtang. Dito ulo na. Ang pagsukata na ni. Nabasing badok. Ang dami magbago dito. Say-sayot. Ganda ka lang. Say-sayot. May saluyot, tsaka may kunting bangos. Uong kumapong. Uong mo na. Ay, kumaon mo. Yung ulo na tang, Ling. Ang ulo ng pamilya, sa'yo rin yung ulo. Hindi plato ka? Ako sa baging mabangan? Awan di ko na. Si Ang bakit isang kong Awan sa. Basi mo yun eh, bangus lang. Tumarot. Huwag makasilip si Bakir. Masur-sur ko di kasalangan. Amat. Ito tayo ka. Ano ito? Tidak tuh mamang tang. At dapat din mo tingnan. So habis. Batang Ilocano naman. Wala akong masabi. No? Wala akong masabi. Ilocano ka talaga. Pati background music, Ilocano. Ang talaga yun. Ah, Say-sayot. Ang pinag-sayo. Timuro ka ba dito? Pinasayo ka ba? Wala ka sa patay ko, nakawa pa nga nakubot. Timuro kayo. Yun nala kada pitil na ba't eh. Basta eh. Tulog sa kasalaman. Wala yung nanay ko. Nagsalok ng tubig. Tulog kayo. Tulog ka. Tulog ka. Hmm?
ko sambi. Diyos kam? Dahil kung sumatak ko ba? Ano na kang Diyos to eh? Direton? Napakapay na lang gani? Nakalak na ang siya. Oo, nagparte lang Hindi ko na pato. Nagsuga ko. Di paggabi mo. Mas pulamak. Paano ba ko? Oh, busog po ako dun. Gutom kasi ako sa paghahanap ng kabuti. Wala naman ako nakuha. Ayan, ito muna ako. Kalpa. Higa muna ako dito. Tulog. So yun mga kailangan, maraming salamat po ulit sa inyong panonood. And once again, paki-like, share, and subscribe to ang aking YouTube channel. Thank you so much.